Hallelujah. Thank you, Jesus. Mahalaga ang message na pag-uusapan natin. It's about the Holy Spirit and prayer. The Holy Spirit and prayer. Kung nais natin ibakaranas po ng breakthrough sa ating prayer life, sa lahat ng ating sitwasyon, we need the help of the Holy Spirit. Kailangan natin ang tulong ng Banal na Espiritu. Marami sa atin pag dahil na pray sa ating sariling lakas, sa ating mga pagsigaw, sa ating mga pag-iiyak. Wala pong masama yan. But sometimes our energy, our effort aren't enough. We need the help. We need the help of the Holy Spirit. Pag nag-pray ka ba, kinikilala mo yung Holy Spirit. Pag, pag ikaw ba'y nananalangin, ano? Nagpapasakong ka ba, ba sa desire ng Holy Spirit, sa nais nice ng Holy Spirit? Mga kapatid, sa pag-uusapan natin ito, kung tayo po talaga ay nagnanais na magkaroon ng powerful, effective prayer life, we need to get to know, we need to get to know how the Holy Spirit works in our prayer. Hallelujah. Ay mga kapatid, dadalhin tayo ng banal na Espiritu sa malalim na karanasan. O sabi mo, thank you Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You live in me, dwells in me, empowers me, anoints me, enable me to pray effectively and powerfully. Hallelujah. Sa Romans chapter 8, verse 26 and 27, no? binibigyan tayo po ng mahalagang katotohanan patungkol sa panalangin as sa Holy Spirit. At sa pagbabasa natin to ayan mo yung Holy Spirit, mangusap usap sa iyo, mag-reveal siya sa atin. At dito makikita natin yung ginagawa ng Holy Spirit whenever we pray. Ang sabi nga rin, sa Tagalog Contemporary Bible, sabi dyan, tinutulungan tayo. Tinutulungan tayo ng banal na Espiritu sa kahinaan natin. Hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin. Kaya ang Espiritu na rin ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pagitan ng mga daing na hindi natin kayang sabihin. Diyan papasok yung speaking in tongues, groaning, cry. Amen. Alam mo, marami sa atin parang revelation ito. Kumisan, hindi natin naintindihan yung iba na umiiyak, maagulgol, kumisa nag, nagsasalita sa ibang wika. Uh, without you knowing it pala, it's the Holy Spirit helping that person to pray powerfully and effectively. Talaga po, dumating tayo sa, ganun, sa ganitong klaseng karanasan na binabagit ni Paul how the Holy Spirit works in our prayer. Sabi niya sa verse 27, at ang anumang nais sabihin ano nais sabihin ng Espiritu ay alam ng Dios na siyang sumisiyasat sa puso ng mga tao. In other words, yung, yung nasa puso natin, alam sabihin ng Holy Spirit sa Ama. Kaya you need the help of the Holy Spirit. Siguro kaya kumisang marami sa atin, ilang years na tayo nagpipray, umiiyak, ang iba palahod pa, ang iba ay may mga halupang sacrifices sakripisyo, mga panata. But the secret is the Holy Spirit. Sabihin nyo, the secret is the Holy Spirit. Kaya sabi rin yan, sapagkat na mamagitan ang banal na Espiritu, intercedes. Para sa mga mananampalataya, lahat ng mananampalataya magsabi ng Amen. In other words, believers ka, mananampalataya ka, pinapaniwalaan mo yung Bible. Pinapaniwalaan mo kahit hindi mo na yung prayer, hindi mo nakikita at wala kang nakikita at hindi mo nakikita si God, nagpe-pray ka pa rin. Amen. Alam ano po, naalala ko na ako'y bagong born again. Eh, I was born Catholic. Meron ako, kumisa, meron po rosaryo sa bahay at meron kong favorite na naribulto sa bahay namin, yung Kristong Hari. No? Eh, pag nagpe-pray ako noon, talagang nakalhudo ako, nakaharap. Nang maborn again ako, ba, Uh, nung una, parang nako-confuse ako, eh, paano ako magpe-pray nito? Sabi ko, kasi bago-bago pa lang ako. No? And then, eventually po, ang Panginoon, no? naranasan ko yung Holy Spirit na hindi ko kailangan na isa isang lugar. Marami sa atin, hindi ka nakapagpe-pray kung wala ka sa church, wala ka sa simbahan, wala kang kaharap na rebulto, o di ba, kung may may mga ganyan, wala kang nakikita. Hindi, kaya pala na, na, na nakaluhod ka, yung spirit mo and the Holy Spirit joins, ano, nagkakaisa yan and connects you to the Father in the name of Jesus. Kasi po, through the blood of our Lord Jesus Christ, ano po, nagkaroon tayo ng access now sa Ama. And through the power of the Holy Spirit, we can pray powerfully. Kaya, ang Holy Spirit, alam niya ang kalooban natin at dinadala niya sa ating Ama. Kaya ito yung ating titignan, how the Holy Spirit help us to pray effectively. Uh, mahalaga ito. Nabag, kanina kumisan, hindi madaling mag-pray. Ano ba, hindi madaling mag-pray? Hallelujah. Nagpupunta kami Jesus. ng Manila ni Pastor Carmela, wala pa noong ways, ano? At hindi pa kami marunong gumamit ng Google para i-Google mo yung lugar. Kumisan, wala pa sa Google, no? Nung mga more than 10 years ago, pupunta kami ng Manila. Kumisan, nagpapadrive po ako kasi baka maligaw ako. Ito si Pastor Caramela, batanda sa lugar. No? Parang siya ang guide ko. O dito saan na tayo? Saan tayo niligo? Okay, siya matanda siya, kaya natandaan niya ako. <laughs> so, so uh, sa akin sarili, may hihirapan ako magpunta noon ng Manila. Mahina ako sa, ge sa geography, no? sa mga kanto. Eh, siya may technique, eh, yung mga sign, yung mga palatandaan. Anong tawag mo doon, dear? Ha? Yeah, sanay sa mga landmark. <laughs> landmark, yan. May mga landmark siyang tinitingnan. Now, alin po, parang ganoon sa akin, kailangan ko yung GPS. Yung uh, GPS. Ano ba yung GPS? Global Positioning. Mayroon pang ibang meaning yun sa mga misis eh. G-misis. Okay. Magagaling ang mismo tatanda sila. Na ang oh, Holy Spirit, tutulungan tayo sa mga bagay na hindi natin alam. When it comes to prayer, we need help. Why? We don't see God. Amen? At pagkatapos, hindi lang dahil hindi natin nakikita ang Panginoon, kasi mahirap kausapin ma lang hindi mo nakikita. <laughs> Di mo ba? Mahirap kausapin lang hindi mo nakikita. But the Holy Spirit makes God God's presence real to us. The Holy Spirit. Ginagawa niya, ang totoo ang Diyos sa buwan. Totoo naman talaga ang Diyos. Pero lalo, ginagawa ang totoo sa atin kasi hindi mo saan nagkikita. He's a Spirit. And we need to worship Him in Spirit and in Truth. At hindi lang niyo, kumisang sa atin, yung mga sarili. Naihirapan tayong mag-pray. Lalo na ngayon, high-tech na tayo. No? Uh, kumisang parang, hindi mo kailangan mag-pray kasi nandyan na lahat. At marami saan na nag-pray na lang, nung nalangin na lang, nalang, pag-emergency. Kaya kung minsan, namimiss natin talaga yung, yung purpose ng prayer, hindi lang humingi, kundi maranasan ng Diyos, mag-guide tayo sa tamang landas. Pero ngayon, marami hindi na nakafocus doon kasi nga, I don't need to pray. Magaling ako, matalino ako, na, na, lahat ng kailangan ko nasa akin na. That's why at the end of the day, they are miserable, lonely, depressed, and have regrets. Why they are missing the important part of life is fellowship communion with God through the Holy Spirit. Amen? By the power of the name of Jesus. Kaya kung minsan, hindi madaling mag-pray. Ngayon, ang Holy Spirit tutulungan tayo. Ang iba naman, iniisip nila, uh, uh, mahirap mag-pray. Alibawa, hindi sila sure. Talaga kayang narinig ko ng Diyos sa aking prayer. Kasi may mga tanong tayo, may mga question tayo ganyan na sagot kaya, narinig kaya ng Lord ang aking panalangin. Baka hindi. Baka hanggang, hanggang bilang at sumabi pa sa may agyo, <laughs> sa may spider's web. Especially, kung bisan, gagamitin mo ang yung common sense, ang logic mo. There are billions of people praying. Papansinin kaya ako ng Lord? Sa bilyong-bilyong mga tao, Marinig kaya ni Jesus Christ. Kaya. kaya kaya niyang pakinggan lahat. Siyempre, kaya niyang pakinggan lahat. Diyos siya. Pero papangsa kaya niya ako. <laughs> Yun ang tanong mo kumisan. Kaya kung marami na uh, nandidiscourage na. That's why we need the Holy Spirit. Can I have an amen? No? Yung impossible, yung mahirap. Kaya ang Holy Spirit, sasagbihin niya sa Ama, yung ating saloopin. Tutulungan tayo. It will connect you to the Father the Holy Spirit. Now, ano bang ginagawa ng Holy Spirit? Paano tayo tinutulungan? Una, He, the Holy Spirit, empowers our prayer life. Hindi lahat ng Kristiyano ang kanilang buhay, panalangin ay buhay na buhay. Marami, wala sa langgana, walang power, walang lakas para manalangin. Why? They are not filled with the Holy Spirit. Kaya bago po kayo mag-pray, gawin niyo muna, mag-worship muna, umawit muna, mag-surrender muna. Amen? Hindi ka agad-agad, pray ka agad. Na walang masama doon. But sometimes, ang prayer mo, pag ganun parang sarili lang, sa flesh lang, not in the spirit. Can, can you understand what I'm saying? Kaya nga po, sabi nga rin niya sa verse 26, letter A, tinutulungan tayo ng banal na espiritu sa ating kahinaan. Without the Holy Spirit, we cannot pray effectively. Tandaan nyo yung ating desire na manalangin galing sa Holy Spirit. Yung tamang panalangin galing sa Holy Spirit. Nang hindi pa tayo Christian, ang ating mga prayers ay mga mga recited prayer, memorized prayer. No? Parang tape recorder. At bisan paulit ulit-ulit, ano? But when the Holy Spirit naranasan natin, tapos post tayo, nagiging buhay, makapangyarihan, exciting, amen, ang ating prayer life. Maraming kayo matamlay ang buhay para langin. Matamlay ang kalang devotion. Kaya pati angel nila matamlay din. <laughs> Hindi kumikilos. Alay ba lumalakas, sumisigla ang ating mga guardian angel pag tayo'y nananalangin. At ang ating panalangin ay marubdob. Di ba? Parang si Daniel. Si Daniel kasi pag nanapray yan, talagang three times a day. Ano? At talagang mag, meron siyang secret place. At doon siya luluhod, magpipray, harap sa Jerusalem. Kaya yung angel na palaging activated, palaging masipag. Yung mga nakasay na angel kay, kay Daniel. At, at ang matinding mga angel pa ang activate sa buhay ni Daniel, si Gabriel, sa si Michael. So mga patid ko, wala kasi natin ang ating buhay spiritual, ang ating buhay para langin. Sa panong paraan? Magpakapuspos tayo ng Holy Spirit. Palaya kayong mag-worship, umawit, bahabad sa Word of God. Amen. Doon po na-empower yung ating prayer life. Our prayer life is being empowered. Sabi nga po sa The Passion Translation, sabi niyan, And in a similar way, the Holy Spirit takes hold of us in our human frailty to empower us in our weakness. For example, at times, we don't even know how to pray or know the best things to ask for. But the Holy Spirit rises within us. The Holy Spirit rises within us. Hallelujah. Ang ganda na pagkasabi. In other words, pagpuspos ka ng Holy Spirit, nagwa-worship ka. The Holy Spirit rises within you. He will empower you He will empower your prayer life. Lahat ng gustong ma-empower ang lang prayer life, magsabi ng Amen. Alin doon po sa ang mga, ang mga Israelites ngayon, yung mga Jews, they don't believe in Jesus. And some of them are atheists. They don't longer pray. Marami sa kanila. Yung mga religious, nagpe-pray pa yan. But there is a prophecy in Zechariah, chapter 12, verse 10. Darating pong panahon, no? ibubuhos na sa, sa kanyang espiritu. At sila ay magkakaroon ng desire na maralagin. Alam mo, without the Holy Spirit, we do not have the desire to pray. Sabi nga sa Zechariah 12.10, sabi ni God, that gagawin niyo in the last days. And the Jews, the Israelites, will believe on Jesus. At nagumpisa iyo sa prayer, sa pagbuhos ng Espiritu ng Panalangin. Sabi niyan, and I will pour upon the house of David, that is Jerusalem, that is Israel, and upon the inhabitants of Jerusalem, the Spirit, spirit of grace. Yung spirit of grace and the Holy Spirit siya. And of supplications. Pag sabi supplication, yan po yung pananalangin na may paggalang at pagsamba. In other words, ang panalangin ay galing sa Holy Spirit. Kaya sabi ng ating binasa, we don't know how to pray. Hindi lang siya human effort. Hindi siya strategy o formula. It's Holy Spirit. Amen? O oh, rabasya darabaraba. Sige po, receive the revelation. Hallelujah. Begin to, to praise God, to thank God right now. Oh, we give you glory. We give you praise. Hallelujah. Ito ang mangyayari, sabi nga sa Sikaraya. Pag sa Diyos sa, sa inhabitants of Jerusalem, yung spirit of grace and supplications, They shall look upon me, sabi niya, whom they have pierced, yung kalang inulo sa tagaliran, and they shall mourn for him as one mourneth for his only son, and shall be in bitterness for him as one that is in bitterness for his firstborn. In other words, malulungkot sila, malulungkot as they pray because they have rejected their Messiah. They have rejected Jesus Christ. They have crucified him, and they will came to realize pag naibus na yung spirit of grace and supplication. Magtitingin mag sila, mananalangin. Si Jesus Christ pala, ang anak ng Diyos, ang Messiah, ang napako sa krus para, para sa ating kaligtasan. Amen? Hallelujah. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Now, pangalawa po. And then, hindi ko tatapusin ito. Pangalawa, the Holy Spirit helps us pray according to God's will. Marami sa atin kumisan, nagpe-pray tayo, will kaya ito ni Lord. Kaya kumisan, ayaw mo na magpray pray baka hindi will ni Lord, wag na lang. Nakakahiya naman. Hindi ka sure. Pero pag paspos ka ng Holy Spirit, sinikilala mo siya. No? I-reveal ng Holy Spirit, Holy Spirit sa iyo yung kalooban ng Ama. Kaya mayroon kang confidence and boldness to pray. Why? Yung prayer mo energized by the Holy Spirit and based on the revealed will of God. Ang sabi nga riyan, verse 26, letter B, hindi natin alam kung ano ang dapat natin ipanalangin. Kaya kumisang marami hindi nagpe-pray. Although may mga needs kumisan, but they no longer pray. Why? Because they do not know what they ought to pray. Diyan papasok yung Holy Spirit. Kaya ang Espiritu rin ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pagitan ng mga daing na hindi rin kayang sabihin. Amen? So, hindi alam kung paano manalayan kung bisan tutulungan tayo ng Holy Spirit. Hallelujah. Gagabayan tayo ng Holy Spirit. Ang sabi nga sa The Passion, yung naka-highlight na color, na color yellow, for example, sabi riyan, at times, at times we don't even know how to pray or know the best things to ask for. Sige anak, dito na lang ako para baga nagagalaw. Nag-iis lang po si Nicole. But the Holy Spirit rises up within us to super intercede on our behalf, pleading to God with emotional sighs, too deep for words. So yan po ang ginagawa ng Holy Spirit tinutulungan tayo. Sabi ng verse 7, God searches the searcher of the heart, knows fully our longings, yet He also understands the desires of the Spirit. Because the Holy Spirit passionately pleads before God for us. His holy ones, tayo po yon, in perfect harmony with God's plan and our destiny. In other words, mga kapatid, sa ating pagpapray ngayon, hindi nalang pa sa umihingi. Ang prayer mo ngayon, according to God's will, in accordance to His plan for us and our destiny. And our destiny is to become like Christ. Kaya ang ating mga prayer ngayon, papunta palagi. Ang ating prayer, papunta palagi sa Christ-likeness. Sa tagumpay. Can I have an amen? Hallelujah. Now, magpe-pray pa po tayo. Amen? Magpe-pray pa po tayo. Hallelujah. I itutuloy ko po ito before the rapture. <laughs> Tutuloy pa natin to. But we need to pray right now. Kailangan natin munang ma-absorb yung ating narinig. Amen? Ang Holy Spirit, marami sa inyo ngayon gusto ng tulungan sa inyong kahinaan. Tulungan ka sa inyong kahinaan. Marami sa inyo, marami tayong mga kilala, patay ang kalang prayer life. Patay, walang buhay, walang joy, walang life, ang kalang relationship kay God, ang kalang prayer life. We need to share this message. We need to exhort them, admonish them, encourage them to get in touch with the Holy Spirit. To be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. Holy Spirit, we love you. Father, we give you praise because of Jesus Christ our Lord. We can now experience the Holy Spirit. We can now be indwelled by the Holy Spirit. We can now experience the power, the anointing of the Holy Spirit. Father, we thank you all because of our Lord Jesus Christ. Through his blood, through his death. Hallelujah. Through the death of our Lord Jesus Christ, through his sacrifice, and through the blood that was shed on the cross. Two thousand years ago, we have been made holy, sanctified, and now, the temple of the Holy Spirit. O oh, Rabba Shadda, Rabba Rabba. Sa aming mababatuloy sa panalangin, dadalhin namin, Lord, sa kapangyarihan ng Holy Spirit, ang aming mga kapatid na kumihigi ng mga prayer requests. O oh, Hallelujah. At yung mga personal prayer requests po nyo, tas lang' ang yung mga kamay, maari din na sulat at believe, as you pray, In the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus.